Sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe sa channel na ito, mag-uumapaw sana ang biyaya mo sa araw-araw. Maraming salamat po at mag-umpisa na tayo. Itong kwentong maririnig ninyo ay ibinahagi sa atin ni Rolando. Hindi niya tunay na pangalan. Taong 1998. Sa isang malayong baryo sa Negros Oriental. Inabot na si Rolando at ang asawa niyang si Linda ng dilim dahil sa haba ng biyahe. Mula sa Maynila ay sumakay sila ng Roro. 2 araw at 1 gabi rin ang tinagal nila bago sila nakarating ng Negros. Nang makababa sila ng Pantalan ay sumakay naman sila ng jeep at pagkatapos ay bumiyahe ng 2 oras. Lumipat pa sila ng tricycle bago nila narating ang isang baryo. Nasa gitna pa lang sila noon ng makipot at malubak na daan nang walang ano-ano'y huminto ang sinasakyan nila. Bukod kasi sa wala pang kabahay-bahay sa paligid ay puro matataas na damo lang din ang naroon. Nakakatakot din sa lugar na yon. Napakadilim kasi dahil kakaunti lang ang mga poste ng ilaw at magkakalayo pa. Hindi rin nila alam kung saan lupalop ba sila nakarating. Wala kasing kahit anong sign sa paligid. Matagal na rin nang huling makauwi roon si Linda. Kaya nahirapan itong tukuyin kung tama ba ang napuntahan nila. Manong, doon po sana sa Bilaran ng Palay. Pakiusap ni Linda sa driver. Pasensya na ma'am, hanggang dito lang po ako. Sagot nito. Kaya wala na silang nagawa kundi ang bumaba na lamang ng tricycle. Naunang bumaba si Rolando upang maalalayan ang asawa niyang buntis noon sa una nilang anak. Nang makababa na sila pareho ay tsaka niya inabutan ng bayad ang driver. Nakaagad namang pinaharurot ang sasakyan nito palayo. Hindi niya lang alam kung bakit para itong nagmamadali. Malapit na ba tayo rito? Tanong niya. Napakamot naman sa ulo ang asawa niya. Hindi ko alam. Maghanap na lang tayo ng mapagtatanungan. Pasado 7:00 pa lang ng gabi ng mga oras na yon. Pero wala nang katao-tao sa kalsada. 2 lang sila ni Linda nang naglalakad. Sa kahabaan ng tahimik at madilim na daan. Tila malayo pa nga ang lalakarin nila. Dahil may nadaanan din silang malalawak na taniman ng palay. Hindi tuloy maiwasang isipin ni Rolando na baka naliligaw na sila. Mabuti na lang at may nakita silang maliit na tindahan sa tabi ng daan. Nakabukas ang ilaw ng kubo, kaya't malinaw na nakita ni Rolando ang 2 lalaking nakatambay sa harap. Mistula siyang nabunutan ng tinik sa dibdib, kaya agad na nga silang pumaron. Ngunit nang papalapit na sila ay tsaka pa lamang napagtanto ni Rolando na tila nagkakasayahan ang mga mama. Ang lalakas pa ng mga tawa ng mga ito. Napansin din niya ang isang munting hapag sa harap ng mga lalaki. Nakakita rin siya roon ng mga baso, plato, bote ng alak at pitsil. Parang hindi na nga maganda ang kutob ni Rolando. Subalit wala namang ibang tao roon, kaya nagbabakasakali pa rin siya. Akmang lalapitan na sana niya ang mga lalaki nang hawakan ni Linda ang manggas ng kanyang damit. Bakit mahal? Sa iba na lang tayo magtanong. Wika nito. Dahil na rin siguro nakainom ang mga taong yon. Kaya nag-aalangan si Linda. Yamang bago lang sa lugar na yon. Ay pinilit na lang ni Rolando na makinig sa asawa niya. Dumiretso na lang din sila sa paglalakad. Na animoy walang nakita. Subalit bago pa sila makalagpas, ay nakarinig na sila ng malakas na sigaw na agad sa kanilang nagpahinto. Hoy,
Tagli ang napalingon si Rolando sa mga lalaking nag-iinuman at natanaw nga ang isa sa mga ito na nakatingin. Mukhang nasa 50 na ang edad ng taong iyan. Ang balbas nito ay makapal at ang suot na damit ay may mga punit at butas. Nakataas pa nga ang isa nitong kamay at sumisinya sa kanya na lumapit. Huwag mo nalang pansinin. Mungkahi ni Linda. Iyon din sana ang balak ni Rolando. Kundi lang sa sumunod na naganap. Sumigaw kasi ang mama ng mas malakas at ani may nagagalit na. Napalingon ulit si Rolando sa mga nag-iinuman at napansin na nakatingin pa rin ang lalaking may balbas. Ngayon ay masama na. Kung suminyas din ito ay para bang gusto nito na agad-agad na siyang lumapit. Tumingin mo na si Rolando kay Linda. Inilingan naman siya nito. Nais niya sanang sundin ito ngunit hindi niya rin naman maaaring baliwalain ang mga taong iyon. Huwag kang mag-alala, mahal. Kakausapin ko lang sila. Paniniguro niya. Hindi na umimik pa si Linda, ngunit kitang-kita niya ang pag-aalangan sa mukha nito. Subalit wala naman siyang pagpipilian. Nakainom na kasi ang mga taong iyon at baka magkakaroon pa ng problema kapag hindi niya pinagbigyan. Naisip niya na lang na bilisan upang hindi na masyadong mag-alala si Linda. Matapos maibaba ang bag na hawak ay dali-daling pinuntahan ni Rolando ang mga lalaki. Magandang gabi po, mga manong. Bakit nagtagal mong lumapit? Sumbat ng mamang makapal ang balbas. Nakatingin pa nga ito ng matapang sa kanya, gamit ang namumula nitong mga mata. Pasensya na po kayo, manong. Hindi pa po kasi ako naghapunan. Alam mo bang bastos yung ginawa mo? Ikaw na nga itong niyayaya. Hindi ko po talaga sinasadya. Kinakabahan na si Rolando ng mga sandaling iyan. Sa asta kasi ng mama ay di malayong gumawa ito ng isang hindi kaaya-ayang bagay. Oh, tumagay ka. Nakahinga siya ng maulinigan sa winikan nito. Inilipat na rin ang mama ang isang baso malapit sa kanya. At sinalinan iyon ng alak. Hindi niya alam kung sinadya ba o dahil lasing lang ang lalaki. Kaya naparami ang alak na nalipat sa baso. Dahil hindi gumana ang palusot niya ay hindi na naisip ni Rolando na tumanggi. Kinuha niya ang baso at tinungga. Napakatapang ng alak na yon, na para nang masusunog ang lalamunan niya sa hapde. Maubo-ubo na nga si Rolando at napainom na lang ng maraming tubig. Asawa mo yan? Biglang tanong ng lalaki na may mahabang buhok, sabay turo pa kay Linda. Hindi nalalayo ang edad noon sa kainuman nito. Napansin din ni Rolando na may kalakihan ang mga mata ng taong yon at mistula ng luluwa. Opo, asawa ko po. Tawagan mo nga rito yung asawa mo. Utos naman ng lalaking makapal ang balbas. Nang marinig ni Rolando ang sinabi dito, ay agad na bumilis ang tibok ng kanyang puso. Hindi niya kasi alam kung anong maaaring gawin ng mga taong yon, lalo na't nakainom ang mga ito. Pasensya na po kayo. Buntis po siya. Hindi siya pwedeng uminom. Ngunit parang walang narinig ang lasing na mama. Oy, ganda. Lumapit ka nga rito. Tawag pa rin ng lalaki. Napunan niya ang pag-aalangan ni Linda. Gayon man ay nananatili pa rin sa kinatatayuan nito. Hindi yun nagustuhan ng mama. Hoy, sabi ko lumapit ka. Galit na nitong sigaw. Napapitlag pa nga si Linda sa gulat. Gusto sanang pigilan ni Rolando ang asawa niya na lumapit. Pero hindi na rin niya nagawa. Mama, magandang gabi po sa inyo. Bati nito. Sa paglapit ni Linda ay napuna rin ni Rolando ang waring pagbabago sa kilos ng mga taong iyon. Nagngingitian na kasi ang mga lalaki na parabang mga baliw. Nahuli niya rin ang mga ito na tila malagkit ang titig sa tiyan ni Linda.
Hindi niya batid kung ano ang iniisip nila ng mga sandaling iyon, pero masama na ang kanyang kutob. Ilang buwan na ba yung dinadala mo? Tanong naman ng lalaki na mahaba ang buhok. Nakapatingin mo na si Linda sa kanya bago sumagot. Maglilima na po. Tugon nito na umani ng tawanan sa mga lalaki. Hindi talaga nagugustuhan ni Rolando ang inaasal ng mga taong iyon. Maliwanag na rin ang takot sa mukha ng asawa niya, kaya't nanghas na siyang mangialam. Sige po, tutuloy na po kami, paalam niya. Ngunit agad na umangal ang mga lalaki. Teka. Bakit ba kayo nagmamadali? Oo nga. Kumain mo na kayo. Alok na mga lalaki. At saka inusog ng mama na may mahabang buhok ang kinilaw na pulutan palapit sa kanila. Tsaka palang napansin ni Rolando ang laman ng pinggan. Parang bumaliktad pa nga ang kanyang sikmura. Mangyaring pulos laman loob kasi ang mga kanilang pinagsasaluhan. Pero kinilaw ito. May mahabang bituka, atay, at apdo, at balon-balunan. At may kung anong bilog na maitim ang kulay. Tila hindi rin maganda ang pagkakagawa nun. Wala siyang balak na hayaan si Linda na tikman yon, kaya agad na niyang kinuha ang kutsara upang siya na lang ang gumawa. Kung sa ibang pagkakataon na hindi niya maiisip na gawin yan. Ngunit kailangan niyang makisama kaya napilitan siyang sundin ang gusto ng mga lalaki. Gamit ang kutsara ay kumuha na nga ng pulutan si Rolando at akmang isusubo na niya. Ngunit ang malapit na sa bibig niya ay hindi na naituloy ni Rolando. Bigla na lang kasi siyang naduwal. Hindi niya yon napigilan dahil sa alingasaw ng kinakain nila. Para iyong nabubulok na itlog. Pinagtawanan pa nga siya ng mga lalaki. Pasensya na po kayo, aalis na po kami. Narinig niyang sinabi ni Linda sa mga lalaki. Natawa pa rin ang tawa. Wala naman silang narinig na pagtutol sa mga ito. Inalalayan na rin siya ng kanyang asawa nang sa gayon ay mabilis na silang makaalis doon. Ayos ka lang? Tanong ni Linda dito. Pinilit na lang na tumango ni Rolando kahit masakit pa rin ang kanyang ulo at para pa rin siyang masusuka. Hindi niya alam kung ano ba ang kinakain ng mga taong iyon at ganun na lang kasama ang amoy. Sabi ko kasi sa'yo hindi mo na dapat pinansin ang mga taong iyon. Makikipagkaibigan lang naman sana ako, katuwiran ni Rolando. Kagad naman na siyang inilingan ni Linda. Masama ang kutob ko sa kanila. Hindi lang pala siya ang nakaramdam ng ganon. Ngunit hindi niya yon ipinaalam kay Linda upang hindi na ito mag-isip ng kung ano-ano. Dahil hindi pa rin nila alam kung nasaan sila at walang ibang tao roon na maaari nilang pagtanungan, ay nagpatuloy na lamang sila sa paglalakad. Subalit magdadalawampung minuto na silang naglalakad, ay bigo pa rin silang makakita ng ibang tao. Kung may madadaanan man silang bahay ay sarado na at patay pa ang mga ilaw. Nababahala na nga si Rolando. Hindi niya kasi alam kung saan sila magpapalipas ng gabi pag nagkataon. Subalit hindi lang pala yun ang problema. May ibinulong din kasi si Linda sa kanya na dumagdag pa sa mga inalala ni Rolando. Mahal, parang may sumusunod sa atin. Siwalat nito. Agad-agad namang napalingon si Rolando upang tignan na naging dahilan upang siya ay kilabutan. Totoo nga na may lalaki na nakabuntot sa kanila. Mabagal na naglalakad ang mga taong iyon at malikot ang tingin. Dahil madilim ang paligid, ay nahirapan siyang mamukhaan ito. Ngunit nang dumaan ito malapit sa isang poste ng ilaw, ay hindi na naitagaw sa kanya ang pangit nitong itsura. Isa ito sa mga lalaking naabutan nilang nag-iinom sa may tindahan. Nakasisiguro si Rolando na ito yung lalaking mahaba ang buhok. Mahal, mahinang sambit ni Linda.
sabay sa paghawak nito sa kaliwa niyang bisig. Ramdam ni Rolando ang panginginig at pangamba sa boses ni Linda. Kapwa kasi nilang hindi alam kung ano ang pakay ng mga taong iyon sa kanila. Huwag kang matakot, mahal. Hindi kita pababayaan. Paniniguro ni Rolando. Sabay akbay sa kanyang asawa. Hindi na lang nila ito pinansin pa. Baka kasi nagkataon lang na doon din pupunta ang mga lalaking yon. Sa halip ay binilisan na lamang nila ang paglalakad. Ngunit nang mapalingon siya ulit, maya-maya ay natanaw niyang nakasunod pa rin ang mga taong iyon. Parang wala talaga itong balak na tantanan sila. Hindi tuloy maiwasang mabahala ni Rolando. Kung sakali kasi na may gawin ito, ay wala namang ibang taong roong mahihinga nilang ng tulong. Sa kabutihang palad ay may naaninag silang dilaw na ilaw na mistulang galing sa isang sasakyang papalapit. Unti-unti rin nilang nasilayan ang sasakyan na isa palang motorsiklo na may nakakabit na sidecar. May sakay rin iyon na mag-asawa. Hindi na nga sila nag-alinlangan na parahin ito. Agad namang huminto ang sasakyan. Bakit? Anong problema? Tanong ng matabang babae na nakasakay sa sidecar. Tansya nila ay nasa 30 ang edad nito. Matanda lang sa kanila ng ilang taon. Naliligaw po kasi kami, Manang. Saan po ba rito ang bilaran ng palay? Ay, doon pa. Lagpas ng malaking bahay. Tugon nito habang nakaturo sa harap. Bahagyang naibsa ng pangamba sa dibdib ni Rolando. Kahit papano'y pala'y tama naman ang kanilang dinadaanan. Marami pong salamat, saad ni Rolando. Akma na sana silang aalis nang may pahabol na sinabi ang lalaking driver. Sumabay na kayo sa amin. Ihahatid na lang namin kayo. Agad na umusli ang ngiti sa mga labi ni Rolando sa iminungkahi nito. Malaking bigat din ang dabawas doon sa kanyang mga balikat. Nang mapatingin din siya kay Linda, ay ganoon na lang din ang tuwa na nakita niya sa mukha nito. Swerte talaga sila at may mabubuting tao na nakakita sa kanila na mga oras na yon. May pupuntahan pa nga ang mag-asawa ngunit inuna pa rin silang tulungan ng mga ito. Dahil kapwa pagod sa layo at tagal ng kanilang biyahe, ay hindi na sila nagdalawang isip. Kaagad na ngang inalalayan ni Rolando ang kanyang asawa na makaupo ito sa sidecar at sinunod ang isang bag na hawak niya. Siya naman ay naupo sa motor sa tabi ng driver. At nang makasakay na sila pareho, ay tsaka pa lamang napansin ni Rolando na wala na pala ang mga lalaki na sumusunod sa kanila. Hindi niya alam kung paano ngunit naglaho na lamang ang mga taong iyon na parang bula. Galing ba kayong Maynila? Narinig niyang tanong ng babae sa kanyang asawa. Opo. Paano niyo po nalaman? Ay, mabuti na lang at kami ang nakakita sa inyo. Bakit po? Alam niyo kasi, maraming mga kwento-kwento rito tungkol sa mga nilalang na kampo ng kasamaan. Nang mabitawan ng babae ang mga salitang yon, ay agad siyang kinilabutan. Marahil dahil na rin sa mga naranasan niya. Kinahinala kasi ang mga taong nakadapo ang palad nila kanina. Nariyang hindi niya masikmura ang kinakain ng mga ito. Bukod doon ay nangas pa ang mga taong yon na sundan sila. Ano pong mga nilalang? Ay, hindi niyo man lang ba alam ang tungkol sa mga aswang? Napatingin pa si Linda sa kanya bago ito nagtanong. Totoo po ba ang mga aswang? Oo naman, lalo na sa lugar na ito. Ilang beses na nga may napapabalitang mga aswang dito. Mabilis nitong sagot. Para bang siguradong sigurado ito sa bagay na iyon. Kaya palagi kayong mag-iingat at baka makursundadahan nila kayo. Hindi nyo alam kung ano ang kaya nilang gawin. Dagdag pa nito.
Hindi na kalayuan ang baryo mula roon. Wala pang ang 5 minuto ay nakarating na sila sa lugar na marami na ang kabahayan. Hanggang sa inihinto na rin ng driver ang kulong-kulong sa harap ng isang papasok na daan. Dumiretso kayo dyan sa loob, tapos makikita ninyo ang bilaran ng palay. Magbabayad sana si Rolando pero hindi nila ito tinanggap. Nagpasalamat na lang sila at agad na ring umalis ang mag-asawa. Sinuwantala naman ni Rolando ang sandali upang tanungin si Linda. Siguro ay dahil na rin sa mga nangyari, kaya hindi siya mapakali. Na mga oras na yun nga ay masama na rin ang kanyang pakaramdam. Totoo bang sinabi ng babae? Hindi, ganun lang talaga sila rito. Marami silang mga pamahiin at paniniwala. Sigurado ka ba? Oo, huwag mong masyadong isipin yon. Paniniguro nito sa kanya. Naibsan nun kahit papano ang pag-aalala ni Rolando. Inisip niya lang din na baka pagod lang siya sa mahabang biyahe. Totoo nga ang sinabi ng mag-asawa dahil natagpuan na nila sa lugar na yon ang bilaran ng palay. Alam na rin ni Linda kung saan sila pupunta kaya hindi na sila nahirapang hanapin ang tirahan ng tiyahin nito. Isang maliit na bahay na gawa sa semento. Nakakangiti na nga ulit si Linda. Hindi na rin sila nagsayang ng panahon at pinuntahan na ito. Tiyang Shune, Tawag ni Linda habang kumakatok sa pinto. Hindi naman nagtagal nang pagbuksan sila ng isang nakakatandang babae na nasa 50 na ang edad at nakasalamin na. Linda. Saad ng matandang babae at agad na niyakap si Linda. Tuwang-tuwa naman si Linda nang makita ang babaeng iyon. Matapos ang maikli nilang kamustahan, ay nalaman ni Rolando na ito na nga ang tiyahin ni Linda. Agad rin siyang ipinakilala nito sa matanda. Magiliw rin silang pinatuloy ng ginang sa loob ng bahay nito. Doon na nila napagpasyang manirahan at magsimula ulit. Hindi na kasi sumasapat sa kanila ang kita ni Rolando dahil sa mataas na upa at madaming bayarin sa Maynila. Walang humpay na pagsipa ang mga presyo ng bilihin doon, kaya nababaon na sila sa utang. Hindi naman daw sila makakaabala, ayon kasi kay Linda, ay mag-isa lang ang tiyahin nitong nakatira doon. Hindi na kasi ito nakapag-asawa dahil sa dami ng responsibilidad. At dahil tumatanda ay kailangan din ito na makakasama. Ginabi na kayo. Bakit ang tagal niyong nakarating? Oo nga po tiyang Nadili po kasi ang barkong sinasakyan namin. Gawa ng malalaki ang alon. Ganon ba? Wala naman bang sumalbahay sa inyo sa daan? Nagkatinginan sila ni Linda sa tinanong ng ginang. Ngunit wala namang dahilan upang ilihim nila ang mga nangyari sa tiyahin nito. Ang totoo po niyan ay kamuntikan pa kaming naligaw dito. Tapos may mga tao pang sumunod sa amin. Sa isang iglap ay naglaho ang kaninang masaya at maaliwalas na mukha ng matanda. Tapos naging seryoso. Yan na nga bang sinasabi ko? Kaya ayaw ko sana kayong palipatin dito. Saad nito habang umiling-iling pa. Dahil po ba sa mga aswang? Oo. Lalo na't buntis ka pa naman, mas lalong lapitin ka ng mga nilalang na yon. Hindi talaga naniniwala si Rolando sa mga aswang. Ngunit dahil marami nang nagsasabi at nagbabala sa kanila, naisip niyang makinig na lang. Wala rin namang mawawala sa kanya kung susunod sila sa mga paniniwala. Mag-iingat na lang po kami sa susunod, tiya. Bigla namang napatingin ang matanda kay Rolando na gumulat sa kanya. Ikaw, Rolando, sisiguraduhin mo na babantayan mo ng maigi ang mag-ina mo. Hindi mo alam kung ano ang maaaring gawin ng mga ganong nilalang sa asawa at anak mo kahit nasa sinapupunan pa yan. Opo tiyang, makakaasa po kayo. Basta susunod din kayo sa mga sasabihin ko
at nang hindi kayo mapahamak. Hindi na humaba ang usapan nila ng gabing iyon. Dahil alam naman ng matanda na pagod sila ni Linda. Nang matapos din silang kumain ay agad din silang pinagpahinga nito. Kinabukasan ay maagang pumasok sa trabaho si Aling Shuni. Isa itong guro sa paaralan. Doon din sa baryo, kaya naiwan lang silang dalawa ni Linda sa bahay. Dahil wala pa naman siyang trabaho ay tinutulungan muna ni Rolando ang asawa niya sa mga gawain doon. Naging matiwasay naman ang unang linggo ng mag-asawa sa nilipatan nilang baryo. Malayong malayo ang buhay nila roon kaysa buhay nila sa Maynila. Sa baryo kasi ay wala na silang binabayaran. Maski nga ulam na gulay ay nahihingi na lang nila sa mga kapitbahay. May malapit pa sa kanilang ilog na pwedeng kuhanan ng mga kabibe o iba pang mga isda. Tahimik pa sa lugar na yon at sariwa ang simoy ng hangin. Napakabait din ni Aling Shuni sa kanila. Kung ito ring pa nga sila nito ay para niyang anak. Hindi rin ito madamot. Kung ano ngang meron ang ginang ay malugod nitong ibinabahagi sa kanila. Bagamat wala namang naririnig na reklamo si Rolando sa tiyahin ni Linda, ay hindi niya pa rin mapigil ang makaramdam ng hiya. Kumbaga, ang matanda pa kasi ang kumakayod para sa kanilang mag-asawa, habang siya naman ay nakatambay lang doon sa bahay. Hindi niya pwedeng iasa lahat ng kanilang pangangailangan sa matanda, kaya kinausap niya ito tungkol doon. Nung una ay hindi pumayag si Aling Shuni sa balak niya dahil maiiwan ngang mag-isa si Linda. Ngunit kalaunay hindi na ito tumutol nang patuloy pa niyang pinakiusapan. Hindi naman nagtagal ay nakahanap din ng mapapasukan si Rolando. Nakuha siyang trabahador sa isang tubuhan. Mahirap ang trabaho roon pero tiniis niya lang. Hindi rin kalakihan ng sweldo pero pwede na. Kaysa naman sa wala. Ang mahalaga ay nakakapag-abot siya kay Linda para sa pangangailangan nito. Ang akala ni Rolando ay maayos na ang magiging buhay nila roon. Subalit ang mga sumunod na araw ay siya ring pagsimula ng mga bagay na hanggang ngayon nagdudulot pa rin sa kanya ng kilabot. Nagumpisa ang mga karanasang iyon gabi ng linggo. Pasado 7:00 pa lang noon ng gabi. Hindi na malayo ni Rolando na lumabas pala ng bahay ang misis niya dahil abala siya sa pagkukumpuni ng sira nilang radyo. Tsaka lang niya nalaman nang marinig niya itong tinatawag siya na parang hindi mapakali. Mahal, mahal. Paulit-ulit nitong sinabi. Kitang-kita niya rin ang pangamba sa nanlalaki nitong mga mata. Bakit mahal? May tao sa labas ng bahay. Dali-dali namang kumilos si Rolando upang tignan. Ngunit ang puntahan niya ay wala naman siyang nakita. Wala naman ah. Tila hindi naniwala sa sinabi niya si Linda. Dahil ito pa mismo ang lumabas upang tignan. Ngunit bigo rin si Linda na maituro ang sinasabi nito. Maniwala ka mahal. Nandyan talaga kanina ang taong yun. Nakatayo pa nga yun. Tapos nakatitig dito sa atin. Ay, baka guni-guni mo lang. Hindi. Sigurado ako sa nakita ko. Nasundan pa ang mga araw na yon na makikita ulit ni Linda ang taong sinasabi nito. Subalit pag siya nang titingin ay hindi naman niya ito nakikita. Nagkaroon pa nga sila ng kaunting tampuhan noon dahil hirap siyang paniwalaan ang sinasabi ni Linda. Ngunit ilang gabi lang buhat na mangyari yan, ay tuluyan na ngang magbabago ang kanyang isip. Madilim na nang nakauwi noon si Rolando. Inintay niya pa kasing magpasweldo ang kanilang amo. Nagkaroon din ng kaunting salo-salo ang mga katrabaho niya, kaya nakainom siya ng kaunti. Nang makarating siya sa bahay ay hindi niya inaasahang matutunghayan nga ang sinasabi ni Linda. Sa daan kasi ay naabutan niya ang isang taong nakahubad at nakatingin sa bahay nila.
dahil nakatalikod ay hindi niya namukhaan ang taong iyon. Pero napansin niya na magulo ang buhok nito at ang mga kuko ay mahaba. "Hoy!" sigaw niya. Sandali lang itong napalingon ngunit sapat na para masilayan niya ang mga mata nitong kasing pula ng dugo. Parang punong-puno rin iyon ng galit. Bigla na lang din itong kumaripas ng takbo patungo sa matataas na mga damo. Hindi niya alam kung ano ang pumasok sa isip niya, pero tinangka niya itong habulin. Bagamat naglaho na lang ang nilalang sa isang iglap, hindi alam ni Rolando kung namamalikmata lang siya ng mga sandaling iyon o bunsod lang ng kanyang kalasingan. Ngunit hindi niya yon pinaalam pa kay Aling Shuni. Kahit nga kay Linda ay hindi na niya sinabi. Wala na rin siyang narinig pa kay Linda na tungkol sa lalaking nasa labas ng kanilang bahay. Kaya't ipinagsawalang bahala na lang ni Rolando. Subalit ilang araw lang matapos ang gabing iyon, inasundan agad ng isa pang hindi maipaliwanag na pangyayari. Malinaw na naalala ni Rolando ang gabi ng Miyerkules. Nasa sala sila ni Linda at nanonood ng drama sa telebisyon nang makarinig siya ng kakaibang tunog. Para iyong baboy na nagugutom. Ngunit wala namang alagang baboy si Aling Shuni o mga kapitbahay nila. Napakaingay ng kung anong hayop na yon. Nagpapahinga ng mga oras na yon si Aling Shuni, yamang pagod sa trabaho. Iniiwasan niyang magising pa ang matanda kaya agad na kumilaw si Rolando upang bugawin ito. At ang buksan na niya ang ilaw at lumabas ng bahay ay siya ring paghinto ng ingay. Wala rin siyang napansin kahit ano. Hindi doon nagtapos ang mga panggagambala sa kanila. Na mga sumunod pang araw ay kung ano-ano mga tunog ang narinig ng mag-asawa. Lalo na paghating gabi, di kaya pag-alauna ng madaling araw. Madalas ay mga angil na tila galing sa kung anong mabangis na hayop. Minsan na may parang may naglalakad at kumakalmot sa bubong. Ngunit pinapabayaan lang din iyon ng dalawa na isa palang malaking pagkakamali. Nang sumapit kasi ang gabi ng Sabado, ay may naganap na hindi nila inakalang posible palang mangyari. Mahimbing na silang natutulog noon nang magulantang sila sa ninong isang malakas na kalabog. Misto lang may bumagsak ng kung anong malaking bagay sa bubong. Dahil sa labis na pagkagulat, ay agad na pabangon si Rolando. Ang bilis na nga ng tibok ng kanyang puso. "Ano kaya yun, mahal?" tanong ni Linda. Nakita rin ni Rolando nang bumangon ang kanyang asawa. Hindi ko alam, mahal. Sandali lang, titignan ko." Kaagad na ngang kumuha ng flashlight si Rolando at lumabas ng bahay. Ngunit nang mailawan na niya ang bubong, ay wala naman siyang nakitang kahit na ano. Sinubukan din niya maghanap sa paligid, ngunit wala rin siyang napansin. Labis siyang nagtaka ng mga sandaling iyon. Sigurado naman siya sa narinig niya at narinig din iyon ni Linda. Subalit wala talagang kung ano sa paligid na maaaring magdulot ng kalakas ng ingay. Nang sa isang iglap, ay nakarinig si Rolando ng isang galit na sigaw. "Rolando, ano ka bang bata ka? Pumasok ka nga rito." Halos lumagtaw ng tibok ang puso niya sa gulat. Mabuti na lang at si Aling Shuni lang pala yun. Ang akala niya ay kung ano na. Napabuntong hininga na lang si Rolando. Agad-agad na rin siyang bumalik sa loob ng bahay. Maaga pa lang, kinabukasan ay kinausap na sila ni Aling Shuni tungkol sa bagay na yon. "Ba't hindi ninyo sinabi sa akin ang tungkol doon?" Noon pa lang nakita ni Rolando na nagalit ng ganun ang matanda. Para nang uusok ang ilong nito. Nagkatinginan na lang sila ni Linda. "Bakit hindi kayo magsalita?" "Pasensya na po, tiyang. Hindi ko na po nasabi sa inyo dahil alam kong pagod kayo. Tapos masama pa ang pakiramdam ninyo."
Kahit na dapat sinabi niyo pa rin sa akin at nang nakagawa ako ng paraan. Tumangaw-tangaw na lang si Linda. Ikaw naman na Rolando, huwag mo nang maulit-ulit ang kapangasan ng ginawa mo kagabi. Kala mo yata kung sino ka. Pasensya na po kayo, tiyang. Hindi na po mauulit. Dahil sa mga nangyari, ay kung ano-ano na ang pinagagawa ng matanda. Nangyaring nagsabit ito ng karet o yung ginagamit ng panggapas ng palay sa bubong. Sa may pintuan naman ng bahay ay may sinabit din itong walis tingting na baliktad. Nang tanungin niya ang matanda kung para saan ang mga iyon, ay napagalitan pa siya nito. Paano'y kinokontra niya raw ang pamamaraan niya. Pinaalalahanan din sila ng ginang na magsaboy ng ansin sa loob ng bahay bago magtakip silim para matakot daw ang masasamang elemento na lumapit. Mukhang gumana naman ang ginawa ni Aling Shone dahil ilang araw rin silang nilubayan ng mga tunog. Ngunit pansamantala lang pala. Mangyaring sumapit ang gabi ng Huwebes ay may nangyari na hindi malilimutan ni Rolando. Sobrang init na mga oras na yon. Bigla pa silang nawala ng kuryente. Kaya pinagpapawisan na si Linda sa alinsangan. Kahit anong paypayarin ang gawin niya, ay hindi pa rin ito mapakali. Maliit lang ang kwarto nila at ang higaan ay malapit sa dingding. Kaya binuksan na lang ni Rolando ang mga bintana nang may pumasok na mga hangin. Hindi ba sabi ni Tiyang na huwag mo raw bubuksan ang mga bintana? Isasarado ko na lang mamaya. Saad ng lalaki. Pinatulog niya na rin si Linda habang pinapaypayan niya ito. Subalit hindi na namalayan ni Rolando na nakatulog na pala siya. Nagising na lang siya sa kailaliman ng gabi. Sanhin ang naulinigan niya na parang may asong inihingal. May naamoy pa siya na ubod ang sangsang na gaya sa amoy ng naaagnas na bangkay. Kaya agad siyang napabangon at nang tignan niya ang kanyang asawa, ay nanlamig sa buong katawan si Rolando. Halos tumalon din ang puso niya sa pagkagulantang. Mahimbing kasing natutulog si Linda, subalit may maitim na mga kamay na may mahabang kuko malapit sa kanya at pilit siya nitong inaabot. Sa bintana pala nila ay may taong nakatayo na walang suot na damit. Napakaitim ng kulay ng balat ng nilalang na yon. At napakapangit din ang itsura na wari ba'y isinumpa. Ang buhok nito ay magulo at mahaba. Naglalakihan din ang mga mata nito. Bilog na bilog at labis ang pagkapula. Isang kasuklam-suklam na nilalang. Noon pa lang nakakita si Rolando ng ganoong nilalang. Sino ka? Anong ginagawa mo? Sigaw niya. Ngunit parang walang narinig ang halimaw na sinusubukan pa ring abutin ang kanyang asawa. May mga harang kasi na bakal sa bintana kaya hindi nito magawang mahawakan si Linda. Ngunit dahil may mga pagitan ay doon na ipasok ng halimaw ang mga kamay nito. Dahil yata sa sigaw niya ay nagising na rin si Linda na agad niya namang hinila palayo sa mga kuko ng malademonyong nilalang. Tumigil ka, papatayin kita, banta ni Rolando. Ngunit sa halip na matakot ay pinagpatuloy pa rin ng halimaw ang kung anong kahayaw pa na balak nito. Hindi rin maalis ang nakakakilabot nitong mga mata na nakatutok lamang kay Linda. Pansin niya rin na tumutulo na pala ang laway ng maitim na nilalang na tila nananabik ng kumain. Hanggang sa magwala at magsisigaw ang halimaw, tulad sa isang mabangis na hayop na nakakulong sa hawla. Linda! Linda! Paulit-ulit na tinawag ng masamang nilalang ang kanyang asawa. Ramdam din ni Rolando ang labis nitong buhat dahil bigo itong mahawakan si Linda. Lumayas ka! Sigaw niya
Dahil sa sindak at kabog ng dibdib ni Rolando ay para siyang nawala ng lakas na mga sandaling iyon. Hindi na rin malaman ni Rolando ang gagawin niya. Niyakap na lang niya ng mahigpit si Linda. Mabuti na lang dumating si Aling Shone. May bigla na lang din itong isinaboy sa halimaw habang bumubulong ng dasal. Nang dumampi sa balat ng nilalang na yon, ang mga inihagis ng matanda ay agad ding napasigaw ang maitim na nilalang. Isang nakakapanindig balahibong sigaw. Para nangang nasusunog ang halimaw sa apoy sa lakas ng mga daing nito. Habang patuloy lang sa pag-usal ng panalangin si Aling Shone. Lumayas ka rito. Kampon ka ng kasamaan. Sigaw rin ng matanda. Hanggang sa hindi na yata nakatiis ang halimaw dahil kusa na itong umalis. Nang makita naman ni Rolando na wala na ito, ay dali-dali niyang sinunggaban ng pagkakataon upang isarado ang mga bintana. Ay, nakita niyo na. Nakita niyo na ang nangyari. Pasumbat na bulalas ng ginang. Sinabi ko na sa inyo na huwag niyong ibubukas ang bintana. Pero sinuway niyo pa rin ako. Pasensya na po kayo, tiya. Ako po ang may kasalanan. Pag-ako ni Rolando. Ngunit hindi siya pinansin ng matanda. Ikaw, Linda. Ginawa mo ba ang sinasabi ko? Nagsaboy ka ba ng asin sa bahay? Ala, pasensya na po, tiya. Nakalagtaan ko po. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Mga pabaya kasi kayo. Ang dali-dali lang naman ang mga utos ko. Hindi nyo pa magawa. Sumbat nito. Napabuntong hininga na lang ang matanda. Maya-maya naman ay huminahon na rin ito. Sa susunod kasi ay makinig kayo sa mga sinasabi ko. Para din naman sa ikabubuti ninyo iyon. Dahil sa nangyari at dala na rin ng takot ay hindi na sila nakatulog ng gabing iyon. Hindi na nga nila namalaya na umaga na pala. Nang mag-umaga na ay nagpasya rin si Rolando na lumiban muna sa trabaho. Hindi niya kasi maiwasang isipin na baka maulit ang nangyari at wala pang kasama si Linda sa bahay. Nung hapon naman ay binisita siya ni Mang Andres, isa sa mga kabaryo nila. Hindi niya inasahan ang pagdating ng matanda. Hindi naman kasi siya malapit sa taong iyon. May mahalaga raw itong sasabihin sa kanya at gusto nito na sila lang dalawa ang mag-usap. Hindi niya alam kung bakit. Pero pinagbigyan niya na lang ang matanda. Nabalitaan kong nangyari sa inyo kagabi. Oo nga po eh. Mabuti na nga lang po at naitaboy ni Tiyang Shone ang aswang. Akala ni Rolando ay naroon lang ito upang makipagkwentuhan. Pero hindi niya inaasahan ang isiniwalat nito. May hinala ako kung sino yung aswang na gumambala sa inyo. Napalunok ng laway si Rolando sa naulinigan niya. Unti-unti ring lumakas ang pintig ng kanyang puso. Wala kasi sa isip niya na yun pala ang sasabihin nito. Talaga po? Tumango-tango naman ang nakakatandang lalaki. Pauwi pa lang ako noon galing sa trabaho ng makasalubong ko sa daan, si Tenyong. Noong una hindi ko alam kung bakit wala siyang suot na damit. Pero napansin ko na marami siyang peklat sa kamay at katawan. Para siyang natalsikan ng kumukulong mantika. Pero nang marinig ko ang ginawa ni Aling Shone ay nakatitiyak ako na siya nga iyon. Ay Manong, sigurado po ba kayo sa nakita ninyo? Oo, sigurado ako. Kitang-kita ng dalawang mga mata ko. Hindi na talaga magandang kutob ko sa taong iyon noon pa man. Madalas ko pa nga siyang nakikita na pag-alagala sa gabi. Kung gusto mo, puntahan natin siya ngayon
nang makita mo. Hindi na nag-alangan si Rolando at tinanggap ang alok ng matanda. Kaya agad niya itong sinundan hanggang sa makarating sila sa gubat. Doon ay natagpuan nila ang isang nakakatandang lalaki na may binubuhat na mga panggatong. At totoo nga, napansin kasi ni Rolando na nagkalat sa mga kamay nito ang maiitim na sariwang peklat. Pati nga sa mukha nito ay mayroon din. Ngunit hindi inaasahan ni Rolando na makilala niya ang taong iyon. Ito rin ang taong nadatnan nila noon ni Linda na nakikipag-inuman sa tindahan. Kumbinsido rin si Rolando na ito rin ang taong sumunod sa kanila ng gabing iyon. Noong pa man ay parang may balak na talaga itong masama kay Linda. Kaya hindi malayo na ito nga ang gumugulo sa kanila. Siya po ba? Tanong niya muna nang makasiguro. Napatango naman si Mang Andres. Oo, siya nga. Tila naging hudyat ang pagsang-ayon ni Mang Andres sa pag-init ng kanyang ulo. Lahat din ng kinimkim niyang muhi ay mistulang bumugso. Hindi na nga nakapagpigil pa si Rolando at agad na itong nilapitan. "Tenyong!" sigaw niya. Paglingon ng lalaki, nakatikim na agad ito sa kanya ng pataksil na suntok. Sa lakas ay nananakit pa ang mga kamay niya habang sumusubsob naman ang taong iyon. Subalit nakabangon pa rin si Tenyong at gumanti pa ng suntok. Bagaman madali niya lang iyong naiwasan. Nang siya naman ang sumuntok ay nasapul niya ulit ito sa muka. Sa ikalawang pagkakataon ay bumagsak ulit ng mama. Hindi niya alam kung paano, pero nagawa pa rin itong makatayo agad. Bigla na lang din siyang sinugod nito na parang toro at tinumba sa lupa. Nakipagbuno siya pero hindi niya ito kinaya. Sadyang malakas si Tenyong. Kahit may kulang na ay walang hirap din siyang pinaibabawa nito. Diretso rin ang mga kamay ng matanda sa kanyang leeg at sinakal siya ng madain. Hindi na nga siya makahinga ng mga sandaling iyon. Para bang desidido na talaga ito, nabawian siya ng hininga. Ang akala ni Rolando ay mamamatay na siya ng mga oras na iyon. Mabuti na lang at naroon si Mang Andres. Nasaksa kasi ito si Tenyong sa tagiliran at napigilan sa balak nito. Napansin ni Rolando na tila nang hina rin ang matanda. Nakatuwad na nga ito sa lupa habang dumaraing sa matinding kirot. Sinamantala na ni Rolando ang pagkakataon. Wala na siyang balak na hayaan pa itong makabangon. Pinagtatadyakan niya ito gamit ang buo niyang lakas. Wala na ngang nagawa pa si Tenyong kundi ang mamaluktot. Hindi na mabilang ni Rolando kung ilan ang lahat ng tadyak na sinalaw nito. Wala pa ngang balak na tumigil si Rolando kung hindi lang siya hinawakan ni Mang Andres upang awatin. "Tandaan mo ito. Subukan mo pang gawin yun ulit sa misis ko. Hindi lang yan ang aabutin mo." Banta ni Rolando. Bago rin sila tuluyang umalis ay pinabaunan niya pa ulit si Tenyong ng isa pang tadyak. Dahil sa dami ng sipa na nabitawan niya, ay halos di na rin nakagalaw ang taong yon nang iwan nila. Sinisigurado niyang talagang magtatanda ito. Tsaka lang sila nagmamadaling tumakas mula sa lugar na yon. Hindi mo dapat ginawa yun, Rolando. Pasensya na po kayo, Manong. Nandilim na po kasi ang paningin ko. Alam ninyo naman ang ginawa niya sa misis ko, di ba? Naiintindihan naman kita, pero hindi mo pa rin dapat na ginawa yon. Paano kung balikan ka niya? Kinilabutan si Rolando sa mga sinabi nito. Huli na kasi nang maisip niya ang bagay na yon. Sa kabila nun ay wala siyang pinagsisihan. Ganon at ganon pa rin ang gagawin kung sakaling ulitin pa ng taong yon ang ginawa nito. Kunin mo ito. At saka inabot sa kanyang isang patalim na gawa sa tanso.
Parehong patalim na ginamit ng matanda kay Tenyong. May bahid pa yun ng dugo. Nang hawakan din ni Rolando ang kutsilyo, ay may kakaiba siyang naramdaman. Hindi niya yun maipaliwanag. Tiyakin mo na gagamitin mo lang yan para ipagtanggol ang iyong sarili. Opo, pangako po. Nang makauwi si Rolando sa kanila ay natanaw niya si Linda na naghihintay sa balkonahe ng kanilang bahay. Pagkarating din niya ay agad-agad siyang sinalubong nito ng mga tanong. Saan ka galing? Alam niyang magagalit si Linda sa ginawa niya. Ngunit hindi pa rin maatim ni Rolando na paglihiman ang asawa niya. Sinugod ko yung aswang na nanggugulo sa atin. Ano? Bakit mo naman ginawa yon? Lintik lang ang walang ganti, Linda. Hindi pwedeng tumangangalang ako rito pagkatapos ng pagtangka niyang may gawin sa'yo. Hindi mo na dapat ginawa yon. Paano kung napahama ka? Kitang-kita niya ang pangamba sa mga namumugto na mga mata ni Linda. Kaya niyakap niya na muna ito ng mahigpit. Mahal, ayos lang na mapahamak ako. Wag lang kayo na mag-ina ko. Kaya pagtatanggol ko kayo hanggat kaya ko. Kumawala naman sa yakap niya si Linda at tinitigan siya sa mata. Hindi, ipangako mong hindi mo na uulitin yon. Di ko na naisin na may mangyari sa iyong masama. Dahil alam ni Rolando na hindi ititigil si Linda ay nangako na lang siya na susundin ito. Nang sa gayon na hindi na rin ito mag-aalala. Inilihim din nila kay Aling Shoni ang ginawa ni Rolando dahil alam nila kung paano magalit ang matanda. Mukhang natauhan naman si Tenyong dahil na mga sumunod na araw ay naglaho na ang mga ingay sa gabi. Mistula na ngang natanggalan ang mga balikat niya ng magbibigat na pasanin. Ang akala ni Rolando ay matatahimik na talaga sila. Ngunit hindi pa rin pala. Isang hapon, kakauwi niya palang galing sa trabaho nang salubungin siya ni Linda. Mahal, alam mo na ba yung balita? Hindi. Bakit? Si Mang Andres, patay na raw. Balita nito. Para siyang nabahusan ng malamig na tubig sa narinig niya. Paano'y nung isang linggo lang ay nakausapan niya ang matanda. Agad namang nagpunta sa lamay si Rolando. Doon nga inadatnan niya ang matanda na nasa loob ng kabaong na wala ng buhay. Nabutan niya rin ang anak nito na lalaki na nakabantay. Kaya't minabuti na niyang kausapin. Dudong, nakikiramay ako. Salamat po, kuya. Tugon nito habang sumisinghot. Hirap pa nga itong magsalita bunsod ng paghihinagbis. Ano bang nangyari kay Mang Andres? Nung linggo po kasi sabi niya uuwi siya. Pero hindi siya dumating. Akala namin ay nag-overtime lang siya sa trabaho. Pero nang mga sumunod na araw, hindi pa rin po siya nakauwi. Kinakabahan na kami noon. Pinuntahan naman siya sa site. Ang sabi ng mga katrabaho niya, ilang araw na raw siyang hindi pumapasok. Hindi naman ganun ang ugali ng tatay namin kaya labis na kaming nag-alala. Hinanap namin siya kung saan-saan. Pinagtanong-tanong din namin siya pero wala naman daw nakakita sa kanya. Nang puntahan namin, ay natagpuan na nga namin siya na nakahandusay sa damuhan. Tapos ang daming dugo. Sa bigat ng pagdaramdam nito ay hindi na napigilan ng binatilyo na mapaiyak. Ngunit pinipilit pa rin itong magsalita kahit pautal-utal na. Ang dami po niyang sugat sa may kamay at katawan para siyang inatake ng mabangis na hayop. Ang sabi po nila sa amin ay baka inatake raw siya ng aswang. Nanlamig ang buong katawan ni Rolando sa mga narinig niya. Dahil kung tama nga ang hinala ng binatilyo, ay may kilala siyang aswang na pwedeng ang gumawa nun. Maaring si Tinyo nga ang pumatay sa matanda bilang ganti sa ginawa nila rito.
Naalala pa nga ni Rolando ang sinabi ni Mang Andres na baka nga balikan siya nito. At yun na nga ang nangyari. Si Mang Andres lang ang una nitong ginantihan. May kilala ba kayong nakagalitan niya? Wala po. Napakabait po ng tatay namin. Wala nga yung kaaway. Kaya hindi ko po alam kung sino ang pwedeng sumalbahay sa kanya. Sa mga narinig ni Rolando, ay lalong lumakas ang kutob niya na si Tinyong nga ang gumawa nun. Subalit hindi naman siya makapagsumbong dahil wala naman siyang kahit na anong patunay na maaaring magdiin dito. Naisip na rin ni Rolando na baka siya naman ang isunod ng taong yon. Kung nagawa nito sa matanda, ay walang dahilan upang hindi rin ito gawin sa kanya. Kinikilabutan na nga si Rolando nang maisip lang yon. Buhat ang araw na yon ay minabuti na ni Rolando na mag-ingat sa tuwing aalis siya sa bahay. Ngunit sa kabila nito, ay hindi niya pa rin naiwasan namang nangyari ng Sabado ng gabi. Napakadilim ng gabing iyon dahil walang buwan. Napakalamig din ang ihip ng hangin. Nautusan kasi siya ng kanyang amo noon, kaya medyo natagalan na umuwi si Rolando. Pasado 7:00 pa lang ng gabi, pero wala nang masakyan. Dahil hindi naman ganun kalayo ang bahay nila, ay nagpasya na lang siyang maglakad. Ngunit sa parehong kalsada siya napadaanon. Gaya ng unang araw na makarating sila sa baryo. Doon niya unang nakadapo ang palad si Tinyong. Hindi alam ni Rolando kung bakit kakatuwa ang pagkaramdam niya ng mga sandaling iyon. Para bang may mga mata na nagmamasid sa kanya. Kahit anong linga na gawin na rin ni Rolando sa paligid, ay hindi pa rin maalis-alis ang masama niyang kutob. Malaki na ang bawat hakbang ni Rolando. Umaasa kasi siya na makakalayo agad sa lugar na yon bago pa magkatotoo ang kanyang kutob. Subalit nabigo siya dahil sa isang iglap lang ay umalingaw-ngaw ang nakakahindik na ungol. Agad namang napalingon si Rolando sa kanyang likuran at may natutunghayan nga siyang kung anong nilalang doon na nakahubad at nakatayo sa gitna ng daan. Nagtayuan ang mga balahibo ni Rolando dahil sa takot. Sabay sa pag-igting naman ng tibok ng kanyang puso. Halos hindi na rin siya makahinga sa naninikip niyang dibdib. Hindi pa niya ito masyadong makita dahil medyo malayo ang taong iyon. Pero malakas ang kutob ni Rolando na si Tinyong ngayon. Hindi niya rin inaasahan ang naging kilos ng nilalang. Bigla na lang kasi itong tumuhad bago tumakbo gamit ang mga kamay nito at paa na parang aso. Hindi na alam ni Rolando kung ano ba ang mas malakas na mga oras na yon, ang mga atungal ba ng halimaw o mga kabog ng kanyang dibdib. Ganon na nga lang talaga ang takot niya na mga oras na yon. Tila nanigas pa ang mga paa niya at hindi niya masyadong maigalaw. Samantalang ang halimaw ay patuloy lang sa pagsugod sa kanya. Unti-unti ring nasilayan ni Rolando ang karimari-marim nitong itsura. Ang napakaitim nitong balat na maihahambing sa paniki, ang magulo nitong buhok, pati na ang mga matatalim nitong ngipin. Ngunit hindi niya malilimutan ang malalaki at mapupula nitong mga mata. Walang duda, ito na nga ang halimaw na sapol na gumagambala sa kanila. Malamang na ang halimaw na din iyon ang pumatay kay Mang Andres. Napakabilis ding tumakbo ng mabalasik na nilalang. Pero sinubukan pa rin ni Rolando na tumakas. Pinipilit niyang humakbang. Subalit hindi nakikisama ang mga paa niya na labis ang pangangatok. Sa halip na makatakbo ay nadapa pa siya. Dahil sa takot at panginginig ay nahirapan na din siyang makabangon. Iyon na nga daw ang pinakamahabang sandali ng buhay niya. Nagtataka nga si Rolando kung paanong hindi pa siya naabutan ng aswang. Napadasal na lang din siya na sana umalis na lang ang halimaw. Ngunit nang sandaling makaamoy si Rolando ng malabis na sangsang, sabay na narinig niyang sumisinghal na tunog, ay alam na niya na lubha siyang nagkamali. At nang mapalingon siya,
ay nanlaki na lang ang mga mata niya. Mangyaring nasa harapan niya na nga ang malandemonyong nilalang. Isang hakbang lamang ang layo sa kanya. Kung dati ay may harang pa sa bintana na nagpipigil dito, ngayon ay wala na. Malaya na nitong magagawa ang anumang balak nito sa kanya. Diyan ka lang, huwag kang lalapit, utos niya na nagpangisi sa maitim na halimaw. Dahan-dahan din siya nitong nilapitan na para bang pinaglalaroan siya. Tumigil ka, sabi. Tila walang balak na huminto ang nakakakilabot na nilalang at tinuloy pa rin ang paglapit sa kanya. Tsaka naman naalala ni Rolando ang patalim na binigay ni Mang Andres. Agad-agad na ngang hinubad ang suot na bag at hinanap ang patalim. At ang matagpuan niya ito sa loob ng bag ay mistola siyang nabunutan ng tinik sa dibdib. Hindi na rin siya nag-aksaya ng panahon at itinutok yun sa halimaw. Subukan mo lang, matapang niyang hamon. At gaya ng inaasahan niya ay napaurong nga ang halimaw. Napaangil din ito ng malakas at tila matindi ang pagkakapuat. Umalis ka na kung ayaw mong masaktan, sigaw ni Rolando. Palibhasa ay nagkaroon na siya ng lakas ng loob. Tinangkapan niyang buwagin ang masamang nilalang palayo. Ngunit hindi siya nagtagumpay. Bigla na lang kasi siyang hinampas ng halimaw at natamaan ang kamay niya na nakahawak sa sandata. Sa lakas ay nabitawan na lang niyang patalim na tumalsik sa damuhan. Na mga sandaling iyon ay tuluyan ang nawala ng pag-asa si Rolando. Hindi niya kasi alam kung paano pa niya lalabanan ng aswang. Napakalaki na rin ang pagkakangisi ng halimaw na animoy nanunudyo. Sa akin ang asawa mo, Rolando. Hayag nito habang tumatawa. Damang-dama ni Rolando ang paggapang ng kilabot sa buo niyang katawan. Hindi na para sa kanya kundi para sa kanyang mag-ina. Walang hiya ka, Tinyong. Lalong nagalit ang aswang sa sinabi niya at tuluyan na nga siyang sinugod. Ginamit na pansalag ni Rolando ang mga kamay niya sa gagawin nito. Pero isa pala yung pagkakamali. Bigla na lang kasi siyang sinakmal ng halimaw sa kaliwa niyang bisig. Sa sobrang sakit ay napasigaw na lang si Rolando. Bumaon kasi ang marami at matatalim ng ngipin nito at binutas ang kanyang laman. Mistula siyang nilagarin nito. Pinilit niyang hinila ang kamay niya. Pero tila walang balak na bumitaw ang aswang na para bang isang tigering sabik na sabik sa laman. Sobrang lakas din ng nilalang na yon at sadyang hindi niya maiwaksi. Sinubukan pa rin lumaban ni Rolando at pinagsusuntok ito sa muka. Ngunit imbis na bitawan ay lalo pang dumiin ang kagat nito sa kanya. At dahil sa nakakapamilipit na sakit ay bumagsak pa si Rolando. Halos wala na rin siya magawa ng mga oras na yon, kundi ang hintayin na lamang ang kanyang katapusan. Ngunit bigla niyang naalala si Linda at ang anak nila na nasa sinapupunan pa lang nito. Sigurado si Rolando na sila ang isusunod ni Tinyong. Kaya hindi siya pwedeng sumuko na lang. Dapat siyang lumaban. Ang alam niya ay kailangan niyang ipagtanggol ang mag-ina niya mula sa halimaw. Hindi sinasadyang nakahawak siya ng isang tipak na bato na malapit sa kanya. Pinilit niya itong kinuha gamit ang kanan niyang kamay. At nang makuha na niya ay buong lakas niyang ipinukpok sa ulo ng aswang. Napasigaw ang halimaw. Sabay sa pagbitaw nito, sumuray rin ito na parang lasing hanggang sa bumulagta. Nakalaya siya, bagamat napakaraming dugo ang tumulong mula sa bisig niya. Alam niyang hindi pa siya ligtas ng mga oras na yon. Kaya kahit ubod na ng sakit ang kanyang bisig, ay tiniis niya na lang muna. Kaya agad na rin siyang tumayo at naglakad palayo. Sa kabutang palad ay may natanaw siyang mga lalaki na nakabihis na pangtanod. Ang problema ay sa iba papunta ang mga taong yon, palayo sa kanya. Maaaring hindi na ulit siya makahanap ng tulong, kaya wala siyang balak na palampasin pa
ang pagkakataon. Saklolo! Buong lakas niyang sigaw, subalit wala man lang naging pagbabago sa kilos ng mga lalaki. Tila hindi gumana ang ginawa niya, kaya binilisan pa ni Rolando ang paglalakad. Bagamat gawa ng pakikipagbuno niya sa aswang, ay madali siyang napagod at napahinto. Magkagayon ay hindi pa rin tumigil sa pagsigaw si Rolando. Hanggang sa mapansin niya ang mga lalaki na gumagala na ang mga tingin. Mukhang naririnig na nila ang mga daing niya. Kaunti pa at makikita na rin siya ng mga lalaki. Nang biglang may malakas na bagay na tumama sa kanyang likod. Para bang hinataw siya ng pamalo sa lakas. Kaagad siyang bumagsak. Una ang kanyang mukha. Susubukan pa sanang bumangon na Rolando. Nang may bigla na lang humatak sa isa niyang paa at kinaladkad din siya nito pabalik. Nang mapalingon si Rolando ay agad na bumungad sa kanya ang maitim na mukha ng halimaw na napupuno ng matinding buhat. Alam niyang yun na lang ang huli niyang pag-asa. Kaya binuhos na ni Rolando ang lahat ng nalalapi pa niyang lakas sa isang halimaw. Saklolo! Hanggang sa madinig din ang kanyang panalangin. Mangyaring dumako ng tingin ng mga tanod sa gawin nila. Nang makita rin ng mga taong yun ang nagaganap, ay agad-agad silang napatakbo papunta sa pwesto ni Rolando. Dahilan upang bitawan na siya ng aswang na dali-dali namang tumakas. Hindi nagtagal ay nakalapit din ang mga lalaki sa kanya. Tol! Oh, ayos ka lang, Tol. Hindi ko alam. Salamat po. Mabuti na lang at narinig ka namin. Tulungan natin siya, dali. Kaagad din siyang isinugod ng mga tanod sa ospital. Mabuti na lang at hindi malala ang mga pinsala niya. Kinakailangan lang tahiin ang bisig niya na tadtad ng sugat. Sinundo na rin ng mga tanod si Linda at si Aling Shone na ganun na lang ang pag-aalala. Dahil naisip noon ni Rolando na baka hindi niya na ulit makita ang mga mahal niya sa buhay, ay hindi niya na napigilan na mapaluha. Niyakap na lang siya ng mahigpit ni Linda. Nakalabas din agad ang ospital si Rolando at sabay na nila nagpapagaling. Dahil naikwento na ni Rolando kay Linda at kay Aling Shone ang mga nangyari ay hindi niya na sila napigilan na isoplong si Tinyong sa barangay. Subalit gaya ng inasahan ay hindi sila pinapaniwalaan ng kanilang kapitan. Papaano'y wala naman silang patunay na makapagsasabi na si Tinyong nga ang nilalang nananakit sa kanya. Kahit ang mga tanod ay hindi rin nakilala ang halimaw sapagkat iba ang anyo nito ng gabing iyon. Walang pinatunguhan ang kanilang reklamo kaya malaya pa rin nakagala si Tinyong sa kanilang baryo. At yun ang hindi natanggap ni Aling Shone. Wala talagang kwenta yan mga tao riyan sa barangay. Napahamak ka na nga pero wala man lang silang nagawa. Hayaan nyo na po, Tiyang. Hindi pwede yon. Hindi pwedeng palampasin na lang natin ang ginawa niya sa'yo. Paano kung sa susunod e balikan ka ulit ng hayop na yon? Mag-iingat na lang po. Hindi pa natapos ang sasabihin ni Rolando nang makarinig sila ng malakas na tunog na may stulang nabasag na salamin. Nagulantang ang lahat, lalo na si Linda na napatili na lang. Napansin na lang nila na may malaking bato pala na pumasok sa kanilang bahay. Mukhang yun ang naging sanhi ng ingay. Nakita rin nila na nabasag ang kanilang bintana habang ang mga bubog ay nagkalat sa sahig. Dali-daling lumabas si Rolando upang tignan kung sino ang may gawa nun. Ngunit huli na at wala na siyang naabutan. Hindi na niya ayon kailangang pag-isipan. Iisa lang naman ang taong makakagawa nun. Dahil nakatakas na ito ay agad na rin siyang pumasok sa loob. Naabutan niyang yakap-yakap at pinatahan ni Aling Shone ang asawa niya. Nakita mo ba kung sino ang may gawa nun? Umiling si Rolando. Hindi na po. Mabilis siyang nakatakas. Pero sigurado ako na si Tinyong ang magawa nun.
Walang hiya talagang taong yan. Wala siyang kasing sama. Dahil alam nila kung ano ang kayang gawin ni Tinyong ay hindi na nagdalawang isip si Aling Shuni na humingi ng tulong. Nang umaga nga ng sumunod na araw ay ilang oras din itong nawala at nang makabalik ay kasama na nito ang isang matandang lalaki na nasa 60 na ang edad at may kasama din itong isang binatilyo. Unang napansin na Rolando ang suot nilang mga pulang bandana sa ulo at gintong medalyon sa leeg. Ang lalaking niyan pala ay si Mang Istong, isang albularyo na galing pa sa kabilang baryo. Kasama ng matanda ang apo nito upang tumulong. Ayon kay Aling Shuni, ay isa itong mahusay na manggagamot at kaya rin daw nitong magpalayas ng masasamang nilalang. Marami ng tawang sinasadya ito para hinga ng tulong. Anong pangalan mo, Dodong? Wika nito na namamaos. Rolando po. Rolando, may tuturo mo ba sa amin kung nasaan ang aswang na gumagambala sa inyo? Opo, alam ko po kung saan siya nakatira. Agad yung tinutulan ni Linda. Hindi po ba mapanganib yung gagawin ninyo? Huwag kang mag-alala, Inday. Kakausapin lang naman namin ang taong yon upang tigilan na niya kayo. Nahikayat naman ng albularyo si Linda, kaya dali-dali na rin silang kumilos upang puntahan si Tinyong. Naabutan nila ang matanda sa labas ng bahay nito habang nagsisibak ng mga panggatong gamit ang itak. Malayo pa sila ngunit mistulang naramdaman na nito ang kanilang pagdating. Nangyaring huminto na ito sa pagputol sa mga kahoy at tumayo. Ngunit hindi nito binitawan ang hawak na itak at tumingin sa kanila ng salubong ang kilay. Malaki ang mga mata at tikom ang mga labi. Sa itsura ni Tinyong ay malinaw na hindi maganda ang nasa isip nito. Hindi na nga nangas na lumapit si Mang Istong. Ikaw si Tinyong, hindi ba? Tanong nito. Ang lakas ng loob ninyo na pumarito. Hindi kami darito upang makipag-away. Gusto ko lang sana naming kausapin. Wala akong panahon para makipag-usap. Hindi naman ito magtatagal. Kung ako sa inyo ay alis na ako. Kung gusto nyo pang makaalis dito ng buhay. Babala nito. Hindi na nila tinangkapang makipag-usap. Kitang-kita kasi sa itsura ng taong yon na hindi ito nagbibiro. Dali-dali na lang silang umalis. Mukhang malaki ang galit sa iyo ng taong yon. Sabihin mo nga sa akin na Rolando, ano ba talagang nangyari? Dahil alam niyang naroon ang matanda upang siya tulungan ay hindi na siya nagdalawang isip. Ipinagtapat dito ang lahat-lahat, pati na ang ginawa niyang pagsugod dito at ang pagsuplong dito ni Linda sa barangay. Kaya pala gano'n na lang ang galit niya sa iyo. Matutulungan niyo po ba kaming mapaalis ang taong yon, Manong? Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang lahat ng kinakailangan upang mailayo siya sa pamilya mo. Pagkabalik nila sa bahay ay agad na binalita ng matandang albularyo kay Linda ang nangyari. Paano na yan? Tanong ni Aling Shuni. Pansin niya ang pagkabahala sa mga mata nito. May nawala na rin ito ng pag-asa ng mga oras na yan. Kailangan na natin gumamit ng puwersa. Mamayang gabi natin isasagawa ang pagpuksa sa kanya. Kaya lang ay, hindi namin magagawa yun ng kami lang. Sasama ako. Pagkusa ni Rolando. Pagkakataon niya rin kasi yon upang maipaghiganti niya si Mang Andres. Hindi pwede. Mabilis na tutol ni Linda. Paano kung may gawin na naman sa iyong masama ang hayop na yun? Paano kung mapatay ka niya? Huwag kang mag-alala, mahal. Hindi naman ako pababayaan nila, Mang Istong. Hindi pa rin ako papayag. Saad nito. At saka umalis at dumiretso sa kwarto.
Dali-dali namang sumunod si Rolando. Magkukulong na nga sana ito kung di niya napigilan. Mabuti na lang din, napaiyak na lang din si Linda habang siya naman ay niyakap ang asawa niya ng mahigpit. Masinsin niya rin itong kinausap. Kalauna naman ay pumayag na rin si Linda. Nang mapagkasunduan na nila ang kanilang balak ay umuwi na muna ang maglolo. Hapon na makabalik ang dalawa at may mga suot ng bag at dalang mga gamit ng pangontra daw sa mga halimaw. Hanggang sa sumapit na nga ang dilim. Yun ang oras na pinakahihintay nila. Si Mang Istong ang humawak sa buntot bagi at isang maliit na botelya. Sila namang mga bata ang humawak sa mga sibat na gawa sa kawayan o bagakay. Naglagay rin sila ng supot ng asin at peraso ng bawang sa kanilang mga bulsa. May patalim din na ibinigay si Istong sa kanya. Bago din nila isinakatuparan ang balak nila ay nagsasama-sama muna silang nanalangin. At nang makasiguro sila na handa na ang lahat, ay hindi na sila nagsayang ng panahon. Tandang-tanda pa ni Rolando ang gabing iyon. Napakaganda ng buwan noon, malaki at maliwanag. Sa kabila nun ay napakadilim pa rin ang daan. Nahirapan nga silang puntahan ang lugar na yon dahil sa dami ng puno. Si Mang Istong ang nanguna sa paglalakad. Si Rolando naman ang nasa likod. Kahit napaghandaan na nila ang kanilang gagawin, ay hindi pa rin maiwasang mangamba si Rolando. Bawat hakbang nga na gawin niya ay papalapit sa tirahan ni Tinyong ay siya ring paglakas na mga kabog sa kanyang dibdib. Higit pa nang may umalingaw-ngaw na tunog na mistulang na baling sanga. Halos lumagtaw na nga ang tibok ng puso niya dahil sa gulat. Agad ding napalingon si Rolando at nagtutok ng flashlight sa bahaging pinanggalingan ng ingay. Subalit wala naman siyang nakita na kahit ano roon. Ano po kaya yun? Baka kung anong hayop lang. Sa kabila nun na hindi na maganda ang kutob ni Rolando. Ganon na ganon din ang kilabot na dadama niya nang gabing sugurin siya ni Tinyong. Malayo pa dapat ang lalakarin nila nun. Kaya walang kaalam-alam si Rolando kung bakit bigla na lang napahinto ang matanda. Itatanong niya pa lang sana kung ano ang problema nang may hugutin ito sa bulsa. Ang botelya. Subalit ang kaninang tila pamahid lang na botelya ay kumukulo na. Napalunok na nga lang ng laway si Rolando sa nakita niya. Ayon kasi sa paliwanag ni Mang Istong, ay hindi maganda ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin ba, Humanda kayo. Nariyan na siya. pagkumpirma pa ng matanda, pero hindi niya na rin yun kailangan. Sapagkat halos masuka na si Rolando sa naamoy niya na ubod ng sama. Parang may naaagnas na bangkay. Nakakaamoy lang siya ng ganon kapag nasa paligid na si Tinyong. Nang sa isang iglap, ay may umalingaw-ngaw na nga na atungal. Nakakapanindig balahibo ang ingay na sumakop sa paligid. Wari bang napupuno yun ng galit at kasamaan. Nagpabaling-baling ng tingin si Rolando sa paligid. Ngunit kahit anong hanap ang gawin niya, ay bigaw pa rin siyang matagpuan ng halimaw. Mag-iingat kayo. Nagtatago siya. Saad ni Mang Istong. Tuso talaga si Tinyong. Tiyak na may binabalak din itong hindi maganda. Ngunit wala siyang balak na magpatakot. Tinyong, huwag kang duwag. Magpakita ka. Sigaw ni Rolando. Ang akala niya ay hindi ito tatalima sa kanyang hamon. Ngunit maya-maya lang, ay nakakita na siya ng mapupulang mga mata na nanggagaling sa likod ng isang puno. Unti-unti rin niyang nasilayan ang napakaitim nitong balat at matatalim ng ngipin. Hayop ka, Rolando. Sisiguraduhin ko na talagang hindi ka na mabubuhay sa pagkakataong ito. Angil nito. Hindi ako natatakot sa iyo, Tinyong. Kung gayon ay, humanda ka at papatayin talaga kita.
Dali-daling sumugod ang aswang na gaya ng isang asong ulol na mananakmal. Subalit ang mabilis nitong takbo ay unti-unting bumagal. Para bang may mabibigat na kadena na pumupulupot sa mga paa nito. Kagagawan pala iyon ng binatilyo na apo ni Mang Istong. Narinig niya kasi ito na may ibinubulong na dasal habang nakaturo sa aswang. Hanggang sa tumigil din ang halimaw at nang isa'y na animoy nakakaranas ng matinding kirot. Hindi na rin ito matigil sa pagdaing. Ngayon na, Rolando. Sigaw naman ni Mang Istong. Alam na niya ang ibig nitong sabihin. Lalo pa niyang hinigpitan ang hawak ng sibat at saka patakbong sinugod ang aswang. Itatarak na niya sana ang sibat sa puso ng halimaw. Ngunit laking gulat niya nang mahuli nito ang dulo ng kawayan. Hindi niya alam kung paano nangyari yon. Bigla ring hinatak ng halimaw ang sibat kaya nabitawan ni Rolando. Kahit wala ng sandata hindi pa rin inatarasan ni Rolando ang aswang. Buong lakas siyang sumuntok subalit nauna siyang mahampas ng halimaw. Sa lakas ay nahilo siya at nanakit ang ulo. Sumubasob na lang din siya sa madahong lupa. Nang subukan niyang bumangon ay nanlaki na lang din ang mga mata ni Rolando. Nasagot na rin ang lahat ng kanyang tanong sapagkat may isa pa palang aswang na naroon. Gaya ni Tinyong ay napakaitim ng balat ng nilalang na yon. Samantalang ang mga kuko at ngipin ay matatalas. Hindi niya inaasahan na may kasama palang aswang si Tinyong. Napuna rin ni Rolando na nakadapa na sa lupa ang binatilyo at mistula pang nawala ng malay. Mag-isa nang ang hinarap ni Mang Istong ang halimaw, subalit tuguan na ang braso nito. Mukhang wala na rin makakatulong sa kanya ng mga sandaling iyon. Pagkatapos ko sa iyo, isusunod ko naman ang iyong mag-ina. Napalingon siya nang marinig ang sinabi nito at nakitang naglalaway na naman ang kasuklam-suklam na nilalang. Pulos kasamaan din ang nakikita niya sa kulay dugo nito mga mata. Tumawa pa nga ang aswang na para bang isang dyablo. Hindi ka magtatagumpay, sigaw ni Rolando at saka kumuha ng asin sa kanyang bulsa at isinaboy sa aswang. Natamaan niya ang aswang. Halos mabingi pa nga siya sa mga sigaw nito. Waring nabanlian ito ng kumukulong tubig sa mga iyak na pinakawalan nito. Nang makita ang nangyari ay lalo pang nanggigil si Rolando. Hindi niya na rin ito tinantan na nasabuyan ng asin. Mamatay ka na! Sigaw pa ni Rolando. Nang sa isang iglap ang kaninang nagdurusa na nitong itsura ay naglaho at napalitan ng mapanghamak ng ngisi. Nagpapanggap lang pala ito. Nanlamig na lang ang buong katawan ni Rolando. Paano'y nasaid na rin ang asin na dala niya. Subalit nananatili pa rin nakatayo ang aswang. Bigla pa itong tumawa. Hangal! Ang akala mo ba ay masasaktan pa ako niyan? Hangal ka, Rolando. Lingid sa kanyang kaalaman kung ano ang nangyari, subalit mukhang hindi na nga ito tinablan. Wala nang bisa ang asin sa aswang. Sa kabila nun ay wala pa siyang balak na sumuko. May sandata pa si Rolando. Agad na nga niyang binunot ang patalim na tanso, tulad sa sandata na kinakatakutan noon ng halimaw. Nakita niya rin ng mapaangil ito, kaya walang alinlangan na siyang sumugod. Hindi naman nagpatinag ang halimaw na sinasalubong pa siya. Nakalmot siya nito sa kaliwang baraso. Pumaon pa nga ito ang mga kuko. At gumuhit ng mahahabang sugat sa kanyang laman. Napakahapdi ng braso ni Rolando. Animoy sumabit yon sa alambring may tinik. Natamaan niya rin naman ang halimaw. Nahiwan niya ito malapit sa dibdib. Subalit, imbis na manghina ay tila hindi ito ininda. Lalo lang nagalit sa kanyang halimaw. Para nang sasabog ang puso ni Rolando sa bilis ng kabog. Wala na yatang paraan upang mapuksa pa niya ang aswang. Nang sumugod pa nga ulit ang nilalang ay hindi na siya nakagalaw. Mistulang napako ang mga paa niya sa lupa. Tinangkapan niya itong saksakin ngunit
Madali lang nitong naiwasan at nakalmot siya sa tiyan. Sa updi ng sugat na yon, ay napayakon na lang si Rolando at napadaing. Kitapusan mo na, Rolando. Hayag pa ng halimaw. Halos mawala na ng pag-asa noon si Rolando. Ngunit nangako siya kay Linda na babalik siyang buhay. Hangad niyang tuparin ang pangako na yon, kaya pinilit niya pa ring lumaban. Sa kabila ng kumakalabog niyang dibdib ay sumugod pa siya at inundayan ito ng saksak. Subalit, nasalaw pa ng halimaw ang kanyang pulso. Sinubukang kumawala ni Rolando pero mahigpit ang pagkakahawak ng aswang. Nang matitigan pa niya ang malademonyong nilalang sa mga mapupula nitong mga mata at labing nakangisi ay agad siyang kinilabutan. Alam niya kasing may binabalak na naman itong hindi maganda. Walang ano-ano'y napasigaw na lang si Rolando sa matinding sakit. Paano'y binaluktot ng halimaw ang pulso niya kaya nabali. Hindi rin ito bumitaw kahit nabitawan na ni Rolando ang patalim. Matapos nitong baliin ang kanyang kamay, ay sunod namang dumako ang kabila nitong kamay sa liig niya at hinawakan siya roon ng sobrang higpit. Tila yun naman ang gusto nitong baliin. Ng mga sandaling yun ay walang kapantay na karot ang dinanas ni Rolando. Hindi lang kasi ang daliri nito ang nakabaon sa liig niya, pati na rin ang mga kuko nito. Tumistulang nakatali na nga ang liig niya sa isang alambreng puno ng tinik. Hindi na nga siya makahinga pa ng maayos. Sinubukan niya yung tiisin subalit unti-unti na siyang nakakaramdam ng panghihina. Unti-unti na ring nagdilim ang kanyang paningin. Ang akala ni Rolando ay mamamatay na talaga siya. Subalit hindi niya inaasahang bibitaw ang aswang. Napalayo rin ang halimaw kay Rolando. Hawak ang kamay na pinangsakal sa kanya. Hindi niya alam kung bakit o kung nagpapanggap lang ba ulit ito. Ngunit tila nasunog ang kamay nito sa daing nitong pinakawalan. Agad namang napadpad ang kamay ni Rolando sa liig niya at nakapa ang isang bagay. Doon niya napagtanto ang bagay na nagligtas sa kanya. Nahawakan yata ng halimaw ang rosaryo na ibinigay sa kanya ni Linda. Alam niyang hindi pa tapos ang laban. Kaya't nang makita ni Rolando ang aswang na namimilipit pa rin sa sakit, ay agad niyang dinampot ang patalim. Hindi na rin siya nag-alangang sumugod. Hinarap pa siya ng aswang, ngunit hindi na nito napigilan ang pagbaon ng hawak niyang patalim sa sikmura nito. Sabay sa pagluwa ng itim na dugo mula sa bibig nito. Nanlaki pa ang pulang mata ng halimaw, pero wala na itong nagawa maliban sa pagungol. Pero hindi pa siya tapos. Hinugot pa ulit ni Rolando ang patalim tsaka muling itinusok. Ngayon naman sa puso ng aswang. Matapos niyang itarak ang patalim sa halimaw, ay tuluyan na rin itong bumulagta. Nangisay pa ito ng panandalian hanggang sa hindi na gumalaw. Sa nangyari ay nakarinig pa si Rolando ng isang nakakakilabot na ungol. Dali-dali siyang napalingon at natunghayan ng isa pang aswang. Natadtad ang katawan ng mga latay. Nakatingin ito ng masama, ngunit imbis na gumante tuluyan na itong napaatras. Agad namang inasikaso ng matandang albularyo ang apo nito. Nahirap pa ring makagalaw. Dali-dali namang ibinalik ni Rolando ang tingin niya sa halimaw na ang katawan ay unti-unti nang natutuyo. Nagulat na lang din si Rolando nang bigla itong madurog at maging abo. Nagawa mo, Rolando. Binabati kita. Wika ng matanda na akay-akay ang apo nito. Noong una hindi pa siya makapaniwala. Ngunit makita pa ulit ni Rolando ang mga abo na natira mula sa katawan ni Tinyong. At saka pa lang siya naunawaan na ganap na ang mga nangyari. Nagtagumpay siya. Wala na si Tinyong. Wala nang aswang na nagpapahirap sa kanila. Nakahinga na nga ng maluwag si Rolando. Unti-unti ring guminhawa ang kanyang pakaramdam. Namang sumunod na araw ay kumalat ang balita na wala na nga sa kanilang lugar ang mga lasinggong sina Ador at Tinyong. Napatay na nga ni Rolando si Tinyong. Si Ador naman ay wala silang balita marahil ay nagpakaliw-layo na.
at hindi rin nakita ang bangkay nito kung sakaling namatay man. Hindi na rin sila ginulo ng taong iyon. Natigil na rin ang mga panggagambala sa kanila hanggang sa matiwasay na maipanganak na ni Linda ang kanilang panganay. Ngayon nga ay may 5 na silang anak na magkasama nilang tinataguyod. Subalit sa kabila ng maraming taon na lumipas, hindi pa rin natapos ang kwento hinggil sa mga aswang. Malimit pa nga silang makakarinig ng mga patayan na ang mga ito raw ang may kagagawan. Ngunit dahil sa mga natutunan ay naging maingat na ang mag-asawa at nailayo na ang kanilang pamilya sa disgrasya. Hindi na rin naulit ang malabangungot nilang karanasan. At hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Magkape na tayo.